If you feel uneasy to my voice, you can turn off the sound. Abot langit ang kaba ko habang naghihintay na matapos si Trivo sa pagliligo. After ng klase ko kanina ay dumiretso ako sa bahay para kunin ang mga damit ko na inahanda ni Ivo. Dinaanan ko na rin sina Nanay at Tia sa hospital at nagpaalam bago ako dumiretso ng mall na napag-usapan namin ni Mang Ricardo kung saan ako susunduin. Napabuntong hininga naman ako. Heto na ang gabi na mawawala na sa akin ang isang bagay na matagal ko nang iniingatan. Napasulyap pa ako sa may mini ref ni Trivo na nasa kwarto nito at mabilis akong lumapit doon. Kumuha ko ng inkan na beer doon at inisang lagok iyon. Kaya mo yan, Isabel. Pagpapalakas ko pa sa loob ko na maubos ko ang alak at itinapon iyon sa basurahan. Bumalik na ako sa kama at umupo na ulit doon. Wala nang atrasan nito. Pumayag akong mapasa kanya kaya hinding-hindi ako aatras. Mariing napapikit pa ako nung biglang bumukas ang pinto ng banyo. Stop acting like an innocent one. Dinig kong sabi pa niya. Inosente naman talaga ako. Bulong ko pa sa sarili ko. Napatingala pa ako nang huminto ito sa tapat ko. Napalunok ako ng madaanan ng mga mata ko ang matipuno nitong katawan. Hinawakan pa niya ang baba ko at ngumisi ito. Now, I'm collecting your debt. Wika nito at unti-unti nang ibinaba ang mukha nito sa mukha ko. Mariing napapikit naman ako na maglapat ang mga labi namin. Pinilit kong kumalma kahit wala naman akong idea sa ginagawa ko. Mula nang nagdalaga ako ay umiwas ako sa mga lalaki dahil nga ayokong mahulog. Pag-aaral at pamilya ang priority ko kaya bago ang lahat ng ito sa akin. Sana lang makaya ko ang 4 na buwan ng pagtira kasama si Trivo. Sana lang ay hindi ako mahulog sa kanya. Kinabukasan ay nagising akong masakit ang buong katawan ko, lalo na ang pagitan ng mga hita ko. Napabuntong hininga pa ako na maalala ang nangyari sa amin ni Trivo kagabi. He looked shocked na malamang birhen ako, ngunit hindi ito huminto sa ginagawa. Sobrang sakit, ngunit wala naman akong nagawa. Nakagat ko pa ang ibabang labi ko na makita ang marka ng dugo sa may sapin ng higaan nito. Napahigpit pa ang kapit ko sa dulo ng kumot nang biglang bumukas ang pinto at pumasok si Trivo na may dalang tray ng pagkain. Nagtatakang napasunod na lang ako ng tingin sa kanya. "Eat, sinabi mo dapat sa akin para hindi ako naging marahas kagabi." Seryosong sabi pa niya pagkababa ng tray sa may kandungan ko. Nag-iwas pa ako ng tingin dahil nakasuot pa ito ng apron, ngunit wala namang suot na pang itaas. Bumabalik tuloy sa alaala ko yung paghawak ko sa mga muscles niya kagabi. We even did the test na wala naman palang kwenta. Dagdag pa nito at nag-cross arms pa. Hindi ka naman kasi maniniwala. Sagot ko bago ko sinalubong ang mga tingin niya. Kaso, hindi siya sa mukha ko nakatingin, kung hindi sa dibdib ko. Mabilis ko tuloy na naitaas ang kumot at hindi maiwasang mamula. Just eat and clean yourself. Aalis ako at ihahatid ka na ni Mang Ricardo sa school mo. Tila naaasar pang sabi nito. Ano? Trivo, pwede ba akong dumaan sa hospital bago umuwi mamaya? Dadalawin ko lang si nanay. Pagpapaalam ko pa sa kanya bago ito makalabas ng pinto ng kwarto. Hindi mo kailangan magpaalam. As long as kasama mo si Mang Ricardo at umuwi ka rito para magampanan ang kontrata na pinirmahan mo. He said coldly bago tuloy ang naglakad paalis. Umirap naman ako. Sungit,
Inis na sabi ko at itinuloy ko na lang ang pagkain. Pagkatapos ko ay inilagay ko muna sa bedside table ang tray at naligo na ako. Napapangiwi pa ako kapag naglalakad dahil may konting hapdi akong nararamdaman doon. Mabilis lang ako nagbihis at dinala ang tray sa may kusina at hinugasan na ang mga yun bago ako umalis. Nagbalot na rin ako ng kanin at ulam na makitang may natira pang kaunti sa niluto ni Trivo. Paglabas ko ay nakita ko na agad si Manong Ricardo na hinihintay ako. Pinagbuksan pa niya ako ng pinto gaya ng dati. Ilang minuto lang ay nasa mall na ako kung saan ako lagi nagpapababa. Buti na lang at isang sakay lang ito papunta sa university. Agad akong pumasok sa unang klase ko at napasimangot na makita na naman si Chris sa may tabing upuan ko. Mag-iisang buwan na yata niya akong kinukulit para pumayag akong manligaw siya. Ngunit mag-iisang buwan ko na rin yata siyang nire-reject. He is younger than me at 4th year na sa kursong architecture. Hindi ko alam kung bakit ayaw niya akong tigilan. Good morning, Isa. Baka naman pwede mo na akong pagbigyan ngayon kahit lunch date lang. Nakangiting sabi nito. Actually, gwapo naman si Chris at mabait. Pero ayoko talaga munang bigyan ng pansin ang buhay pag-ibig ko. Lalo na sa kondisyon ni nanay ngayon. At sa pinasukan kong kontrata kay Trivo. Bumuntong hininga naman ako bago siya binalingan. Chris, sabi ko naman sa'yo, hindi ba? Maghanap ka na lang ng ibang babaeng kukulitin. Wala ka na mga aasahan sa akin. Eh, ikaw nga ang gusto ko. Kakamot-kamot na sagot nito. Titigil lang ako kapag nakita ko may boyfriend ka na. Nakangiting dagdag pa nito bago tumayo. Bahala ka nga sa buhay mo. Ang hirap mong kausapin. Inis na irap ko rito. Tumawa naman ito. Okay, see you, Isa. Masayang paalam pa niya bago tuluyang umalis. Naiiling na inilabas ko na lang ang libro ko sa subject na ito at nagsimulang magbasa. Ang kulit talaga ng lalaking iyon. Pero titigil daw siya kapag may boyfriend na ako. Ayos sana ang idea na yun kung hindi dito nag-aaral ang kapatid ko. Pwede ko sana siyang pagpanggapin kaso kilala siya halos lahat ng babae sa university at alam nilang kapatid ko siya. Sana may lalaking pwede magpanggap na boyfriend ko. Nalalaki ang mga mata ko na makita si Trivo na nakatayo sa labas ng university na pinapasukan ko. Naka-cross arms ito habang tingin ng tingin sa suot niyang wristwatch. May hinihintay ba siya? Pero sino? Imposible namang ako dahil nasa rules nito na hindi pwedeng malaman ng iba ang relasyon namin. Anong ginagawa ng lalaking ito dito sa university? Bulong na tanong ko pa sa sarili ko. Bahagya pa akong napaigtad nang biglang may tumapik pa sa isang balikat ko. Hey, uuwi ka na? Dinig kong tanong pa ni Chris. Liningon ko siya at nakita ko na naman ang matamis nitong ngiti. Stalker ka ba? Bakit ba lagi ka nalang sumusulpot? Simangot na reklamo ko sa kanya. Grabe ka naman, Isa. Nagkataon lang. Uuwi ka na ba? Gusto mo ihatid na kita? Masayang-masayang tanong pa nito. Napakunot na upa ako na makitang unti-unting nawala ang mga ngiti nito. Kasabay noon ay napatingala ako na may umakbay sa akin. Si Trivo. Kaya kong ihatid ang girlfriend ko. Seryosong sabi nito habang masama ang tingin kay Chris na tila gulat na gulat sa nakikita. Anong ginagawa mo rito? Hindi makapaniwalang tanong ko. Hindi ko inaasahan na ako pa lang ay hinihintay niya. Pero bakit? At ano raw? Girlfriend? Kailan pa? Napalunok pa ako nang bumaling sa akin ng mga mata nitong tila sinlamig ng yelo. Sinusundo kita.
Bakit? May bahala ka bang magpahatid sa iba? Seryosong tanong pa niya. Naku bro, hindi. Pasensya na, hindi ko kasi alam na may boyfriend na si Isabel. Kaya kinukulit ko pa siya kahit pa ulit-ulit na niya ako nire-reject. Singit naman ni Chris. Sa susunod, matuto kang umiwas kapag sinabi na ng babae sa yung ayaw na niya. Seryosong sabi ni Trevo bago nito hinawakan ang kamay ko. Let's go. Aya pa niya at hinila na niya ako papunta sa sasakyan nito. Napapatingin na nga ang ilang mga estudyante sa amin. Sana lang huwag makarating ito kay Evo dahil uulanin niya sigurado ako ng mga tanong. Ikinabit ko agad ang seatbelt ko na maisara nito ang pinto ng passenger seat at umikot papunta sa driver's seat. Bakit ka pala nandito? Akala ko ba bawal malaman ng iba na magkakilala tayo? Hindi ko napigilan ang sarili kong magtanong dahil iyon ang gumugulo sa isipan ko. I can do whatever I want, Isabel, so stop asking me questions. Irritabling sagot niya. Nagtatanong lang naman ako. Nakangusong reklamo ko bago umiwas ng tingin. Narinig ko siyang nagmura at bigla na lang nitong inihinto ang sasakyan. Nalaki pa ang mga mata ko nang hilahin niya ako at si Ilin nang mairiing halik sa mga labi. Matagal iyon at madiin na tila pinaparusahan ako sa isang kasalanan na hindi ko naman alam kung ano. Humihingal ako nang tumigil ito sa paghalik sa akin. Akin ka lang, Isabel. Hanggat hindi natatapos ang kontrata ay pag-aari kita. Seryosong sabi nito bago pinaandar ulit ang sasakyan. Tumingin naman ako sa labas ng bintana ng sasakyan. Alam ko naman na kontrata lang ang lahat. Ngunit bakit natutuwa ako sa sinabi niyang sa kanya lang ako? Nagtatakang nakatingin lang ako kay Trevo nang huminto kami sa parking lot ng hospital kung saan naka-confine si nanay. Bakit mo ko dinala dito? Anong gagawin natin kapag nandito na pala ang kapatid ko at nakita niyang kasama kita? Hindi makapaniwalang tanong ko bago ako mabilis na nagtanggal ng seatbelt. Just go, hihintayin kita dito. Utos pa niya na lalong nagpakunot sa noo ko. Ha? Pero bakit? Saka nasaan si Mang Ricardo? Sunod-sunod na tanong ko. Stop asking, Isabel. Just go. Irritable na namang sagot nito. Ang hirap mo namang intindihin. Bulong ko pa bago tumalikot at binuksan ang pinto ng sasakyan nito. Ngunit, hindi rin ako nakatiis at nilungon ko ulit siya. What? Inis na tanong nito. Ayos lang ba na mag-stay ka rito? Tirik na tirik pa ang araw, oh. Doon ka na lang sa kantin maghintay tapos iti-text na lang kita kapag palabas na ako. Hindi ko rin napigilan ang sarili kong huwag mag-alala sa kanya. Tinitigan pa niya ako ng ilang segundo bago walang salitang lumabas ng sasakyan niya. Lumabas na din ako at nagsimula na maglakad para hindi kami makita ng iba. Ngunit, nagulat ako nang nasa tabi ko na ito. Bakit mo ko iniwan? Nakasimangot pang tanong niya. Malamang, makikita tayo ng iba? Akala ko ba na magpapanggap tayong estranghero kapag nasa public place? Takang tanong ko. Tinitigan na naman niya ako ng ilang segundo bago naglakad ng mabilis at inuwanan ako. Ang sungit talaga. Naiiling na bulong ko pa sa sarili ko. Ngunit hindi ko namang napigilang mapangiti dahil tila bata itong nagdadabog at hindi napagbigyan sa gusto. Mariingay pinilig ko pa ang ulo ko dahil sa naiisip ko. Bawal mahulog sa pinapakita niya, Isabel. Naglakad na lang ako papunta sa kwarto ni nanay. Excited akong makita ulit siya dahil agad siyang nakatulog kahapong dumaan ako para magpaalam sa kanila ni tiya. Ngunit halata sa mukha nito ang sigla dahil nawala na ang nararamdaman nitong sakit. Buti naman at hindi na sayang ang ginawa ko. Sa tingin ko ay magiging maayos na siya pagkatapos lang ng ilang araw.
Malungkot nang umiti naman ako habang pinagmamasdan si nanay na masayang nakikipagkwentuhan kay Tia. Ayos lang sa akin na mawala ang bagay na yun na si Trivo ang nakakuha. Ang mahalaga ay nailigtas ko ang nag-iisang magulang na mayroon kami ni Evo. Iyon ang mahalaga sa akin kahit pa nga mawala pa sa akin ang lahat. "This is new. What are you doing here?" Kunot noong tanong ni Eunice na makita ako sa opisina niya dito sa hospital. Actually, pag-aari nila ang hospital na ito at siyang namamahala. Kaya nga, na-prioritize ko ang naning ni Isabel sa pagpapa-opera. "Waiting for Isabel," simpleng sagot ko bago kinalkal ang mga papeles na nasa ibabaw ng table nito. "Waiting?" Takang tanong pa niya bago hinawakan ng noo at leeg ko. "Normal naman ang temperature mo. Mamatay ka na?" Kunot noong tanong pa nito bago umupo sa swivel chair niya. Inis na umungol naman ako bago tumayo. "Pasabugin ko kaya itong hospital mo?" Asar na sabi ko sa kanya na tinawanan lang niya. Sumandal pa ito sa upuan niya at nag-cross arms. Nakakapagtaka lang kasi. Si Trivo, hinihintay ang bagong laruan niya. "That's new," nakangiting sabi niya. "Huwag mo siyang tawagin laruan," galit na sigaw ko. Nakita ko pa na nagulat ito sa pagsigaw ko. I just, bago walang sabing umalis na roon. I am so frustrated sa hindi malamang dahilan. Kailangan kong labangin ang sarili ko dahil baka ako na naman ang masaktan sa huli. Ayoko na mangyari yun at hinding-hindi na mangyayari yun. Kunot noong nakatingin ako sa reply ni Trivo sa akin nang tinext ko siya na pababa na ako. Sinabi nito na nasa labas na raw si Mang Ricardo at siya na ang maghahatid sa akin sa bahay. Napabuntong hininga na lang ako bago naglakad palabas ng hospital. Nagulat pa ako na masalubong si Dr. Eunice. "Isabel!" Masayang bati pa niya sa akin pagkalapit. "I heard malapit nang lumabas ang nanay mo," nakangiting sabi pa nito. "Oo, doktora," nakangiting sagot ko. "Eunice na lang, ano ka ba? By the way, nakita ko si Trivo kanina, magkasama pala kayo." "Oo, hinatid niya ako at sabi niya hihintayin niya raw ako kaso bigla na lang umalis at may pupuntahan pa raw. Iwan ko ba ron ang gulong kausap?" Tumawa naman si Eunice bago hinawakan ng isang kamay ko. "Kung ano man ang ginagawa mo sa kanya, ituloy mo lang. Malay mo isang araw, magising ka na lang na iba na talaga siya. Pero huwag ka pa rin mahuhulog sa kanya ha. You're kind, kaya ayokong masaktan ka at umiyak. Sige, mauna na ako at may rounds pa ako. See you." Paalam pa nito bago umalis kasama pang isang nurse. Takang napasunod na lang ako ng tingin sa kanya. "Ano raw? Anong itutuloy ko? Eh wala naman akong ginagawa kay Trivo." "Naku, magkaibigan nga ang dalawang yun, ang hirap intindihin."